Libre naman din dito. Pampro, ha? Si Madam Kilay. Madam Kilay. Hello. Hi guys. Welcome back to my channel again. Today's video, tuturuan ko kayo mag-DIY eyebrow tattoo. Okay? Gamit ang blackening shampoo sa halagang 10 pesos lang. Ayan. So ngayon, ang gagamitin natin ay itong blackening shampoo. Nabibili po ito sa mga tindahan. 10 piso lang. At ang ating paghahaluan nitong ano to? Blackening shampoo. Dito tayo maghahalo. Okay? Tapos, pulley brush. Yan. Angle brush. Yan, dapat may ganito kayo. Okay? Saka to. Okay? Simulan natin. Haluin natin dito. So, lagyan natin ng konting tubig. Lako ng tubig ko. Natin guys, hindi matunaw siya. Tapos, mag-shape ulit tayo ng paslan. Diba? Katulad ng kilay na yung kilay tutorial ko. Hanggang dyan. Yung paslan. Para hindi ka mahirapan mag-shape. Para pag mag-wait ka dito, alam mo na kung saan ka pupunta. Yun na saan ginuhitan mo, okay? Hirap naman ito, ha? Isipin natin. Ayan. Higyan pa natin ang tubig. Pin-in lang natin. Oh my goodness. Ang hirap magkilay sa camera. Kaya umikat ko. Ano ako ng salamin? Hirap na ako. Oh, you meant the world to me. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't
hearts in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames won't burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kissed your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Tapos, piliin natin. Sak! Open ka na. Mag-play ka na dun. Huwag mo kang guluhin, please. Ano naman yun? Oh! Okay ba? Marimar. Ayun guys, tapos na sa kabila. Nagbigan natin. So, ayan guys. Babad natin siya ng mga 10 or 10 to 15 minutes, okay? And I'll be back. Ayan guys, nakapagbanlaw na ako. Yan ang kanyang results. Oh no! Kapal dito. Walang ba? Recommend ko mga 5 minutes nyo lang siyang ibabad para hindi siya masyadong makapal guys. Yun diba? Parang kila ni ate. Ayan guys, thank you for watching. Shout out nga pala sa best friend ko ng college, si Jesseline, at saka si Joshua, yun. Lagi nanonood yun ng Kilay Goals kahit di naman nagkikilay. Ay, yung girlfriend niya pala yung nagkikilay. Hi sa'yo, Jana. Yan. So yun na guys. Thank you for watching. See you in my next video. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa susunod ko pang mga video. Okay? At pindutin yung notification bell. Taneng! Para ma-notify kayo. Okay? Masabihan kayo ni Lolo Whitey.
masabihan kayo ni Lolo Whitey na may bago na naman ako video. Okay? Bye!